Hello everyone. Welcome or welcome back here on my channel. This is me once again, Teacher Jinjin, your virtual teacher here on YouTube. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula Grade 7 hanggang Grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Kung gusto mong mag-advance learning sa inyong mga topics from first quarter hanggang fourth quarter, feel free to visit our playlist. Kompleto lahat yon. Okay? Let's get started! Magandang araw, mga minamahal kong grade 8 students. Nandito na tayo ngayon sa pinakahuling part ng week 7 module Learning task number 4 at idadagdag ko na rin dito yung learning task number 1 week 8. Kasi similar lang din sila. So dito sa learning task number 4, describe the slope and y-intercepts of the graph of the system of equations. Dito naman sa learning task number 1, week 8, which of the following graphs has one, none or infinite solutions? Na-discuss ko na sa inyo yung systems of linear equation na coincide, parallel, perpendicular, at intersecting lines. So, ang gagawin natin dito, i-describe lang naman natin yung slope at saka yung y-intercept. Dito sa number 1, meron tayo ditong graph. At kung mapapansin ninyo, nag-intersect sila. Tingnan ninyo mabuti kung intersecting line ba siya na perpendicular or not perpendicular. Kasi itong graph na to ay perpendicular siya kasi mapapansin nyo naman kahit wala itong mark na 90 degrees angle, may possibility na perpendicular siya. Kapag yung line ay perpendicular, ibig sabihin yung slope 1 at saka yung slope 2, pag minultiply mo, is equal to negative 1. saka yung y-intercept naman niya is not equal. Para mas madali, i-describe natin siya sa word. The lines are perpendicular, meaning they intersect and form a right angle. So, meron daw right angle dyan. The lines have different y-intercepts. Their slopes are negative reciprocals of each other. So, the product of slope is negative 1. Kaya, slope 1 times slope 2 is equal to negative 1 kapag perpendicular line. And then, yung y-intercept nila is not equal. Okay? Sa so, tingin niyo ba, one solution siya? Non solution ba? Or no solution? Or infinite solution? Since nag-intersect sila dito sa isang point lang, ibig sabihin ito ay one solution lang. Okay? So, kapag perpendicular lines, ang graph niya is isa lang yung solution niya. Yung intersection niya lang. Another one, we have intersecting lines na hindi siya perpendicular. So, itong perpendicular line ay part siya ng intersecting line. Pero dito kasi sa intersecting line, hindi siya 90 degrees. Okay? So, intersecting lines ang tawag dito. At yung slope 1 is not equal to slope 2. Tapos yung y-intercept is not equal then. In words, the slope of the lines are not equal and the y-intercepts are not also equal. Ganyan naman kapag intersecting lines. So, one solution ba siya or no solution or infinite? Since nag sila dito, so one solution din yung intersecting line. Next, dito naman tayo. Ang tawag naman dito sa line na to ay parallel lines kapag hindi sila nag-meet. So, pag parallel lines, yung slope 1 ay equal siya sa slope 2. And then, hindi rin equal yung kanilang y-intercept. In words, their slopes are equal and the y-intercepts are different. Sa tingin ninyo, one solution ba siya? Hindi. Infinite solution ba siya? Hindi rin. So, ibig sabihin, wala, sang, wala siyang solution kasi hindi sila nag at never na mag-meet. At kahit i-extend mo pa tong line na to, never silang mag-meet. So, kapag parallel line yung given, no solutions. Okay? Then, dito naman sa graph na to. So, meron tayong dalawang line dito ha. Yung color blue yung nasa loob tapos yung nasa taas niya is yung color pink. Ang tawag naman dito sa graph na to, yung dalawang line na sa isang line ay coinciding line. Dito naman yung slope 1 equal siya sa slope 2 at yung y-intercept nila ay equal din. In words, each line in the system has the same slope and the same y-intercept. So, ganyan siya. So, kung mapapansin ninyo, pag i-extend natin yan, sa tingin ninyo, one solution ba siya? No solution or infinite solution? Infinite solution. Kasi, bawat point dyan ay solution niya pag intersecting one solution, pag parallel no solution at pag coinciding infinite solution. So i-try niyo ngang sagutan itong number 5 comment down below para malaman din ng iba kung tama yung sagot ninyo. Abangan ninyo yung learning task number 2 sa susunod na video. Once again, stay home, stay safe, stay healthy at mag-aral lang mabuti. God bless you all and goodbye.